嗰個爭邊嘅嗰度，上次都行到嘢嘅，嗰次啲全部都着咗攬啦，呢度好揦腳Una ka, alam mo to. Alam mo naman. Hindi ko alam. 以前好似最近喎，啲石徑。Pagod na ako, uwi na ako. Pagod ka na. Oo nga. Alam mo yung mga friends ko sa YouTube, yung mga 2 years ago, yung mga kasabayan ko na mga nagsistart, mga sahod na sila. Nakasahod na sila. Ako nag-stop kasi ako na mga 2 years yata. Pero panay upload ko. May kita ka na din. Wala ah. Malayo yan, malayo pa. Wala lang. Ang dami ko kayang mga naging kaibigan doon. Kain. Tanggalin ko nga ito.
Bilis naman ng anak ng babae niya. Wala akong duka. Kunti na lang. Ha? Diba? Oh. Sabi ko kanina, Bumaba kami dun, no? Sa may tabinda. Sagat na yung Taitam. oh, ay, hindi pa kami nakapunta doon yung yung falls. Yung bagsakan ng tubig. Nagvi-video ako papunta dito. Sabi ko, bilis ng mawara ng babae niya. Naka-record. Naka-record pa. Buhit din lang ito. Kande, kande. Sarang ngayon. Hindi ka rin manood. Oh, adik. Ganda ng view. Pangmayaman. Laro ng mga mayaman. Diba? Ang sipag nilang maglagay ng ganyan. Bato-bato nga dyan. Kakain kaya ito? Dami. Baka kinakain ito ng ibon.